Magandang gabi po mga kaibigan, mga kapatid at sa lahat po ng mga makakapanood ng ating video. Ngayon po ay napakalamig po dito sa South Korea, no? Umaabot na po kami ng negative 7 up to 9. Ngayon po parang medyo malamig na nga po kaya ito, ganito po yung suot natin. Ngayong gabi po tayo po ay mag-aaral ng banal na salita ng Diyos, mga kapatid. Upang maibahagi po natin ang kanyang aral, maatin pong may pahayag sa ating mga kapatid na nais makinig po ng kanyang mga salita, sapagkat yan naman po ay utos, no, galing po kay Panginoong Hesus na ikalat natin, ipahayag natin ang kanyang mga salita sa lahat ng mga bansa, mga kapatid. At bago po yan ang lahat, bago po tayo dumako sa ating topic ngayong gabi, tayo po muna ay babati, mga kapatid. Nais ko lang pong batiin, no, ang aking anak dyan sa Cebu, na Medellin, Cebu po. Yung anak ko po na si Daniel at saka si Dari. Yan, kumusta mga anak, kumusta kayo dyan? Mag-ingat kayo. Maging sa aking asawa po na nasa Lapu-Lapu, kumusta ka na dyan? Mag-ingat ka dyan. At lahat kayo ay namimiss ko na, no? Maging sa lahat po ng taga Cebu, mga kapatid, at sa mga lahat ng kaibigan ko, lahat ng mga kababayan ko dyan sa Medellin, binabati ko po kayong lahat ng isang napakagandang gabi at napakalamig po. Mula po dito sa South Korea, ako po si Noel po. Noel po ang aking pangalan para po sa mga hindi nakakilala, mga kapatid. Ngayong gabi, tayo po ay mag-aaral. Mag-aaral po tayo ng patungkol sa mga kaloob ng Diyos. Ha? Mga simple lang naman po. Mga talking-talking lang po. Mga sisimpleng bagay na pwede nating maging gabay. Pwede nating gawing inspirasyon sa ating pangaraw-araw na buhay. Ito lang po yung napaka-simple lang, no? Mga kaloob lang po ng mga kaloob po ng ating Panginoon. Atin pong siyasatin ang Biblia. At ito po yung makikita sa Mateo chapter 25 verse 15 to 30. Dito lang po tayo iikot, mga kaibigan, no? Para sa gabing ito. At sana po yung mga kaibigan, patuloy lang po tayong makikinig ng salita ng Diyos. Kasi ito po ang pagkain ng ating espiritu. Ang isang tao po, kapag wala po siyang salita ng Diyos, ito po ay patay para sa ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, sana po ay nanaisin natin na makinig lang po tayo ng salita ng Diyos at nang sa ganun, tayo po ay makakaintindi. At ito po ay nababanggit ko na po na lagi-lagi ko itong babanggitin na sa pamamagitan po ng pakikinig, kasi po hindi naman lahat ng tao ay may time para magbukas po ng kanilang mga Biblia, or baka wala pa po kayong Biblia. Mangyari lang pong magda-download na po tayo, kasi high-tech naman po tayo ngayon. Yun po ay kaloob ng Diyos. Isa po yung kaloob ng Diyos para sa atin. At yun po ay nasusulat sa Book of Daniel. Nasa mga huling araw po, ang kaalaman ay lalago. At ngayon po ay malagong-malago na po ang kaalaman ng tao. Kaya nga po ito lang, kahit malayo po tayo sa isa-isa, nakapagpahayag po tayo. So yun po, no? Lagi ko po itong ina-advise sa lahat na lagi lang tayong makinig ng salita ng Diyos, dahil sa pamamagitan ng pakikinig, doon po tayo makaunawa. At kapag tayo po'y nakaunawa, doon po mag-uumpisa ang ating pananampalataya. At kapag nananampalataya na po tayo, doon na po mag-umpisa ang ating kaligtasan, kung ang mga aral nating napupulot sa Biblia ay atin pong ingatan. Atin po itong isabuhay. Gawin po natin po itong practice sa araw-araw nating gawain. Kasi po yun po ay nakakalugod ng ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, no, sa gabing ito, tayo po ay mag-aaral patungkol sa mga kaloob ng Diyos. Kaya mag-umpisa na po tayo, mga kapatid. So basahin ko lang po, mga kaibigan, no, ang unang versikulo na ating pag-usapan ngayong gabi ay makikita mo natin sa
Matthew chapter 25 verse 15. Ngunit basahin ko muna yung verse 14, ano? Sapagkat tulad sa isang tao na nang paruroon sa ibang lupain ay tinawag ang kanyang sariling mga alipin at ipinamahala sa kanila ang kanyang mga pagmamay-ari. Ayan. Dito po sa Matthew chapter 25 verse 14 ang sinasabi po. Ito po ay nagsasalarawan po ano, gaya ng isang tao na nagpunta sa ibang lugar. 'Yon. At siya po ay papamahalain ng ilang mga pagmamay-ari, no, ng isang pagmamay-ari po ng ayan, pagmamay-ari po no ng Panginoon, ayun. Gagaya po ng isang tao na pumunta sa ibang lugar, halimbawa OFW, isa po 'yan sa mga kaloob na galing sa ating Panginoon, no. Mamaya-mayang konti po pag-usapan po natin 'yan ng tungkol po sa mga OFW. At ako rin po ay isang example, no, sa isang OFW po. Ako po ay nandito ngayon sa South Korea. Ang iba naman nating mga kapatid nandun sa Middle East, sa lahat po ng sulok ng buong daigdig. At sa Matthew chapter 25 verse 15 ang sinasabi, at ang isa'y binigyan niya ng 5 talento, ang isa'y 2 at ang isa'y 1. Sa bawat isa'y ayon sa kanilang kaya at siya'y umaon sa kaniyang paglalakbay. Ayan. Yumaon na yung Panginoon, ano, nung pagkatapos niyang magbigay ng mga talento. Yung isa, binigyan niya ng 5 talento. Yung isa naman, binigyan niya ng 2. At yung pangatlo, ay binigyan niya ng 1. Ayon sa kaya ng bawat isa sa kanila. So, ibig sabihin mga kapatid, mapapansin natin sa versikulong ito na hindi pantay-pantay ang kaloob ng Panginoon sa kanila. Bakit? Kasi ganyan naman talaga eh. Ganun naman kahit sa tayong namang mga tao, hindi naman talaga pantay-pantay ang ating kaisipan, ang ating mga talento, ang ating mga kayang gawin sa buhay. Pero ang Diyos alam niya. Yan, siyasatin po natin, ha, ng bagya itong mga bersikulong ito. Ayan. Yan, pinagkalooban po, no? Ayun na nga, yung tatlong tao na yun, pinagkalooban po ng Panginoon ng mga talento ayon po sa kanilang mga makakaya. At sa verse 16, ang tumanggap ng limang talento pagkadako yumaon at ipinangalakal. Ipinangalakal niya ang mga yaon at siya'y nakinabang ng 5 talento. At sa 17, sa gayong ding paraan, ang tumanggap ng 2 ay nakinabang ng iba pang 2. Datapwat, ang tumanggap ng 1 ay yumaon at humukay sa lupa at itinago ang salapi sa ng kanyang Panginoon. Ayun. Pag-usapan natin ng mga bahagya. Yung tumanggap po ng 5 talento, ipinangalakal niya po yung kaloob ng Panginoon. At siya'y kumita, siya'y tumubo ng iba pang 5 talento. Ibig sabihin, mayroon na po siyang 5 plus 5 equals 10. Meron na po siyang 10. Ganun. Sa gayon ding paraan, mga kapatid, ang tumanggap ng 2 talento according to the book of Matthew, sa ganun ding pangaraan, ipinangalakal niya po at tumubo din siya ng 2 pang talento. At yung isa ay humukay sa lupa at inilibing ang pinagkaloob sa kanya ng kanyang Panginoon. Now, pansinin po natin mga kapatid, ang tumanggap ng 5 talento, ipinangalakal niya.
at tumubo siya ng 5 pang talento. Ibig sabihin, kaya niyang patubuin kung magkano, halimbawa pera, halimbawa meron siyang 1,000, pagkatapos tumubo din siya ng 1,000, napakalaki na po yung tubo para sa isang kaloob. Ano mga kaibigan, hindi lang naman to talento o mga kaibigan ng mga kaloob sa atin ng Panginoon eh. Napakarami pong kaloob. Ang iilan sa mga kaloob po ng Panginoon sa atin ay yung iba ay ang pera, ang ating pamilya. Kaloob po yan. Asawa, talento, ganyan. Meron po tayong kanya-kanyang mga talent. Pera, ayan. Bagamat mayroon tayong pare-parehang talento, halimbawa sa pagkanta, ngunit hindi po tayo pare-parehas kung gaano tayo kahusay. Ngunit ano ang binabanggit dito mga kapatid? Yung tumanggap ng 5 talento, ipinangalakal niya yung pinagkaloob sa kanya ng kanyang Panginoon. Sa ganun ding paraan, yung tumanggap ng 2 talento ay ipinangalakal niya rin po. Ayan. Ibig sabihin, kapag binigyan po tayo ng Diyos ng anumang kaloob, pera, pamilya, asawa, or mga talent natin, anumang bagay na magaling tayo, ito po'y ating ipangalakal. Bakit? Bakit po? Basahin po natin dito sa Matthew chapter 25 verse 25. Kasi darating ang panahon na ang Panginoon po ng tatlong ito ay babalik para makipaghusay. Ayun, yung mga kaloob po pala na binigay ng kanilang Panginoon, pagdating ng panahon, yun po ay i-audit niya. Ganon din po sa ating mga buhay, mga kapatid. Yung mga kaloob po sa atin ng Panginoon, kagaya po ng pera, pamilya, asawa, Mr. Mrs., anak, o mga kahayupan natin, pagdating ng panahon, makikipaghusay po ang ating Panginoon para sa atin. Basahin po natin sa chapter 19. No? Pagkatapos ng mahabang panahon, ay dumating ang Panginoon ng mga aliping yaon at nakipaghusay sa kanila. Ayan. Gaya din naman po sa atin. Tayo, kagaya ko po. I-example ko po ang aking sarili. No? Ako po'y pinagkalooban. Dati po, before po ako nakapunta dito abroad, ako po'y nanalangin sa Panginoon. Hiningi ko po sa Kanya na sanay. Bigyan niya ako ng pagkakataon na makapunta dito. At sa ganung paraan po, sa awa ng Diyos, ako po ay napagbigyan. Ito po isang kaloob. Tinitreat ko po ito na isang kaloob. Isang napakalaking kaloob para sa akin. Bakit? Kasi dito ako nabubuhay eh. Dito ko po kinukuha lahat ng anumang meron sa akin na kaya kong gamitin sa aking pamilya. Ang anak, minsan nakapag-share ako ng mga kaunting blessings galing sa pagsisikap natin dito, no? Binigay sa ating mga kapatid, bagamat pakunti-kunti lang po ako magbigay. Bakit? Kasi meron po kasi tayo po kasing mga tao, meron tayong obligasyon din sa buhay. Sana'y maintindihan po yan ng ating mga kapatid, no? Mga sa lahat po ng mga may pamilya na mga nag-a-abroad, sana po maintindihan nila na lagi nyo naman itong naririnig eh. Lagi nyo itong naririnig na ganyan, lagi nating iniisip na ang mga OFW po natin ay tiba-tiba maraming pera, yung iba tinitreat na mayaman, pero para sa akin hindi eh. Nagkaroon lang po, ang isang OFW po ay nagkaroon lang po ng kunting kasaganahan sa buhay kung ikumpara sa dating buhay. Minsan iniisip natin yung mga pamilya natin, yung mga kaibigan natin na nasa
atin lamang. Nag-iisip sila, napakalaki ng sahod, mabilis tayong magkwinta, pero hindi po ganun yan, mga kaibigan, no? Ito po ay kukunting paliwanag lang po, no? Para sa lahat. Para sa lahat ng mga pamilya na meron po kayong pamilya na OFW. Ayan. Mabilis lang po tayo. Halimbawa, bigyan ko po kayo ng ano, ha? Mga kunting computation lang po para magkaloon po ng idea ang iba na po nating mga kababayan na hindi pa na nagkaalam, ano, sa katotohanan sa patungkol po sa isang OFW. Halimbawa po, 50,000 po ang isang sahod ng isang OFW. Napaka ano agad, talagang ano agad yung tinga natin. Bakit? Biro mo 50,000. Pag alis ko sa Pilipinas, yung sahod ko lang is I think 7,000 lang a month. Or 6 or 7,000. Tapos bigla akong magsisinkwinta dito, 60, 80. Mabilis na siguro, ang dami-dami na siguro pera ng taong yan. Pero mga kaibigan, sa lahat po ng may mga pamilya ng OFW, sinasabi ko po sa inyo, malaki naman talaga, eh. Halimbawa, from, halimbawa, sahod mo, 10,000, pag nakapunta ka abroad, magiging 60,000, 70,000. Pero iba po kasi, mga kapatid, mga kaibigan, ang buhay abroad. Dito po, nagbabayad po kami ng bahay. Yung ilan po sa atin, nagbabayad ng bahay. May iba namang libre. May iba naman share sa kanilang mga employer. Ako po dito, libre po ako ng pagkain, tanghali. Pag walang overtime, walang libre pagkain. Ganyan. Tapos, internet. Yung iba naman po libre, yung iba naman may bayad. At yun naman, halimbawa pag lumabas po tayo, dollar po yung binabayad namin. Ayan. Kaya, hindi natin pwedeng sabihin na, ayan, 60,000 ang sahod ng taong yun. Tapos, kung magpagbigay sa atin, napakaliit, napakakuripot. At least yung maliit. Pag sa nasanay yung sasabihin mong kuripot, mga kapatid, ang sasabihin mo na lang sana ay thank you, kahit maliit. Bakit? Kasi ang pera po ng isang OFW, sa mga mababait, ha, na OFW, hindi yung mga nanluloko, yung pera po ng isang OFW ay simbolo ng isang malinis na pera. Yan po, kapatid. Isa pong malinis na pera. Bakit ko nasasabing ganun? Kasi po, ang puhunan po ng mga perang yan, hindi lang po pawis. Hindi lang po pawis kung di po yung pangungulila, discrimination, dugo, yan. Kasi minsan may mga kababayan po tayo, napakadelikado kanilang mga trabaho. Yan. Maaring makikita nyo po kami, mga kapatid, no? Pagdating sa mga picture-picture natin, video, napakalakas naming tumawa. Huwag nyo na pong ipagkait yan, mga kapatid. Bono, ibigay nyo na lang yung bonus yan sa lahat ng mga may pamilyang OFW. Kasi doon lang naman kami nakakangiti. Pag nakikita-kita kami ng aming mga kaibigan, kakain, picture na naman yung pagkain na... Ano na ngayon, napakalaganap na ngayon sa lahat ng tao. Yun, laki-laki na mga ngiti natin. Ako rin, selfie-selfie sa mga pagkain, ngiti-ngiti. Ngunit ang katotohanan, pag uwi po namin ng aming mga bahay, pag nakahiga na kami, babalik naman po kami sa realidad. Pangungulila. Yun. Sa anak, asawa, nanay, tatay. Yan. Ayan po, yan po, mga kapatid, no? Binabanggit ko lang po yan para... Kahit pa paano, mahagip din. Kasi ang tutumbukon, ito pong ating babasahin ng mga bersikulo ngayon ay napakadami po niyang aplikasyon sa iba't iba nating, sa iba-ibang aspeto. Ngunit ako pa'y particular sa family po. Paano ko nasasabing particular ako? Hindi lang po, para po to sa lahat. Ano, sa lahat ng kasi pangangaral ko po ay para po to sa pangkalahatan. Wala po akong tinutumbok na tao, mga kapatid. Kasi minsan iniisip natin kapag nagbigay na tayo ng pera, wow, mahal na ako. Mahal ko na sila kasi nagbigay ako ng pera. Minsan tayong tumanggap,
Tingnan po natin ang pera na binigay sa atin. Kung ito ba'y galing sa malinis na pera, yan, totoo yung pagmamahal na yan. Hindi, kaya isipin natin bago tayo magbigay ng pera sa ating mga mahal sa buhay, siguraduhin natin na ang ating pinamimigay ay malinis na pera. Huwag yung galing sa kulukuhan. Huwag yung galing sa pagsusugal. Nagbibigay ka tapos kwikwintahin mo na ngayon. Nagbigay ako kay tatay, nagbigay ako kay nanay. Wala po yung kabuluhan. Bagkos, tinutulak pa natin sila na kumain ng mga bagay na galing sa masama. Hindi po yan mabuti, mga kaibigan. No? Ayan. Kaya hindi po nasusukat. Ang pagmamahal po sa pamilya ay hindi nasusukat sa pagbibigay ng pera. Magbibigay kay nanay, magbibigay kay tatay, yung mga kapatid, ay sukatan na po yun ng isang pagmamahal. Sukatan na po yan ng isang mabait na miyembro ng pamilya. Ako po yung nagsasabi, mga kaibigan, na hindi po dyan nasusukat ang pagmamahal ng pamilya. Nasusukat po ang pagmamahal ay kung yung mga magagandang bagay ang ibabahagi natin sa kanila, kung may anong meron sa atin. Hindi po sa lahat ng bagay, mga material na bagay, doon po natin na di-describe ang ating pagmamahal. Hindi lang po doon dyan, mga kapatid. No. Patuloy po tayo, no? Medyo humaba at pasensya na po kayo, mga kaibigan. Kasi ito pong topic ko ngayon ay dinala ko po siya sa atin pong mga tao, sa ating mga pamilya, no? Iba? Bilang kaloob po ng Diyos. Ang isa po pong ihahalimbawa po dito ay ang ating mga pamilya. Nabasa, patuloy pa tayo. Now, dito sa Matthew chapter 25 verse 20, ating babasahin lang po natin. At ang tumanggap ng limang talento ay lumapit at nagdala ng lima pang talento na nagsasabi, "Panginoon, binigyan mo ako ng limang talento. Narito, ako'y nakinabang ng lima pang talento." Yun. Yung pinagkalooban ng Panginoon ng lima, siya ay tumubo ng iba pang lima. Yan, pinangalakal niya kasi, mga kaibigan, no? Ito pong pangangalakal na sinasabi po ng Biblia, ito po ay nagdi-describe ng pagpalago sa kung anumang pinagkaloob sa kanya. Ibig sabihin, tama ang Panginoon, mga kapatid. Pinagkalooban siya ng lima, tumubo siya ng lima. Ayan, alam na kasi ng Diyos na kung ano yung kaya mo, yun din ang ibigay sa iyo. At sa 21, sinabi niya sa kanyang ano ang sabi ng Panginoon sa alagad niya na yun, sa kanyang alipin na yun. Dito sa 21, sinasabi niya, sinabi sa kanya ng kanyang Panginoon, "Mabuting gawa." Yan. Good job, mga kapatid. Ang sabi ng Panginoon niya, good job. Wow. Isang napakagandang salita mo, mga kaibigan, na matanggap po natin, no? Bilang isang tao, na makatanggap po tayo ng ganun. Pag mayroong kabutihan, ang pinapahiwatag po dito, mga kapatid, ay ang pag-appreciate po natin sa mga bagay na nagawa ng ating nanagawa po ng isang tao. Yung i-appreciate po natin niya pag mayroon siyang nagawang maganda, kailangan natong i-appreciate. Wow! Good job! Mga compliments po. Di ba napakasarap eh? Ako, ang matindi ko talaga hinahangad na ganun na para sa akin. Pero kung makatanggap po tayo, okay, iba eh. Masaya po ako eh. Kapag mayroon nagawa po akong tama, tapos, halimbawa dito sa pinagtrabahuan ko, kahit mag-smile lang yung ano ko, supervisor ko sa akin, masaya na ako. Bakit? Kasi yung ginawa mong tama, na-appreciate niya. Kasi bilang tao, ganyan naman tayo eh. Dapat ma-appreciate. Dalhin natin siya sa ating mga pamilya, mga kapatid. Halimbawa sa ating mga anak, kung may mga anak, para ito sa mga anak, no? Yung kanilang mga magulang, kanilang mga mama, kanilang mga papa, mayroong nagawa sa inyo na kabutihan. Inyo po ba itong nakikita?
Sinasabi niyo po ba sa kanya na Tay, salamat? Nay, salamat. Lola, salamat sa ating mga ano, sa ating mga guardians. Mga anak, ako bilang anak. Sana po mula ngayon pag narinig niyo ang Bible study natin ngayon, sana po umpisahan na po natin magpasalamat sa ating mga magulang. Kasi sila naman po ang kaloob po kasi sila galing sa atin. Kaloob po sila mga kapatid, maging ang ating mga anak sila po ay kaloob. Marunong po ba tayong tumanaw? Yung mga tatay natin, mama natin, pinadalhan tayo ng pera? Ito para po sa mga anak na nasa Pilipinas at sa lahat. Marunong po ba tayong magpasalamat? Thank you pa. Thank you ma. Bakit? Ang Panginoon nga eh. Marunong mang mag-good job eh, pag may ginawa ang kanyang halipin. Paano pa kaya ang ating mga pamilya? Hindi yung pagbigyan ka ng kaunting pera, hindi fit sa iyong pangangailangan, hindi fit sa iyong standard, sasabihin mo na napakakuripot. Sasabihin mo, ano ba yan? Laki-laki na dami-dami niyang pera, ganyan lang ang ibigay. Huwag po natin huwag po ganun mga kapatid. Kasi ang sabi ni Jesus, magbigay ka ayon sa ipinasya ng iyong puso. Kaya huwag po natin pilitin yung isang tao magbigay na hindi siya magbibigay sa iyo na masaya. Yung mapipilitan lang po siya. Bakit ganun? Kasi ang sabi ni Jesus, kinalulugdan ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Dapat kung magbibigay tayo, lagi lang tayong masaya. Kaya ako, hindi ako nagbibigay pag kontra gusto ko. Kung pagkapag magbigay ako, kahit gaano kaliit, malaki man o ano, ibig sabihin yan, pag in-offer ko isang bagay sa'yo, ibig sabihin, isa na nakakabenepisyo ng ginagawa ko ay ako. Bakit? Kasi pag magbigay ako, feeling ko blessed na ako eh. At sa ganong paraan, dapat masaya tayong magbigay. Nang sa ganon, magkaroon naman ng hustisya yung pagbibigay. Hindi po yung magbibigay tayo ng sapilitan, no, mga kapatid. Ayan. Ayan po yung binabanggit ko na sana pag may ginawa po ang ating mga kapamilya sa atin, i-appreciate natin. Kagaya ng may mga misis, ito naman ay po ay para sa mga misis. Na ako po particular po sa OFW kasi yun nga po, no, yung binanggit kanina sa chapter verse 14 ng isang Panginoon na naglakbay sa malayong lugar at yun may pinagkalooban siyang mga alipin, eh parang OFW rin po bagamat kami ang naglakbay, pero ganun din naman yun eh, dipindi na lang sa ating pagpapaliwanag. At ako naman naniniwala na ito po yung pinagsasabi ko ay nauukol din po naman dito sa banal na aklat, mga kapatid. For example po, yung tayong mga misis, ito naman para sa mga misis. Lalo na yung mga misis nila nasa malayo, mga OFW. Kapag may nagawa ba ang inyong mga mister, sinasabi niyo, nagta-thumbs up ba tayo? Nag-good job ba tayo? Ang Panginoon nga, sabi niya, magbuting gawa. Yan. Magaling, sabi ng Panginoon. Nasasabi mo pa ba, niyo pa ba mga misis? Na good job yung asawa ko. Napakagaling. Gumawa siya ng mabuti. Pag may nagawa ba ang mga asawa niyo ng mabuti, sinasabi mo bang good? Hindi niyo ba binibigyan ng stress? Sinusuportahan niyo ba para yung kaloob na binigay sa Panginoon ng sa inyong asawa ay lalago? Kasi yun po kasi ang tinutumbok ng Biblia eh. Ipapangalakal yung mga puhunan na binigay sa atin. Yung ang inyo po mga mister ay yun po inyong puhunan. Inyo po itong palaguin mga misis. Mga kapatid nating mga misis dyan. Kapag may nagawa po sa inyo, kapag may nagawa po ang inyong mga mister na maganda, inyo po itong i-appreciate. Huwag niyo po siyang bigyan ng stress. Hayaan nyo lang silang masaya. Lalo na yung mga nagpo-provide na mga mister, yung mga mabait na mga gumagawa ng tama. Kasi mahirap lang, hindi tayo lalago, hindi lalago yung
mga kaloob na binigay sa atin. Kung ikaw, Mrs., papunta dito, si Mr. papunta dito, maghihilaan tayo, maghihilaan kayo. Hindi po pwede yan, mga kapatid. Kung maganda naman, makikita nyo mga misis, no? Ito po'y paalala. Na yung ginagawa po ng inyong mga partner, mga boyfriend, girlfriend, maganda, mga asawa, i-appreciate nyo po. Mas maganda na sabihin nyo, good job. Magaling, napakagaling ng asawa ko. At ipagpasalamat nyo po ito sa Panginoon, mga kapatid. Kasi isang kaloob yan. Isang kaloob na ini-expect po ng ating Panginoon na ating palaguin. Yan. Sana po, no? Sana po sa lahat ng mga misis na mayroong mga asawa na nasa malayo, kung nakikita nyo naman na maganda ang ginagawa na inyong mister, suportahan nyo po, mga kapatid. At nang sa ganun, mapalago, kasi naniniwala ako, according to the Bible, ang lalaki ang pangulo ng babae. Ang lalaki po kasi ang head of the family. Kaya nga tinatawag na head eh. Eh kahit naman head siya, kailangan din naman ating i-appreciate. Yan. At of course, obligation din naman ng mga mister. Namin, mga mister. Na i-appreciate ang mga bagay, magandang bagay na nangyayari sa aming nasasakupan. Tulungan niyo po kami, mga kapatid. Para sa mga misis dyan, tulungan po niyo po kami, ang ating mga mister. Alalayan natin sila para mas magiging maganda pa po silang leader sa kanya-kanyang mga pamilya. Sapagkat yun po ay kalulugdan ng Panginoon. Kaya nga po ang sabi dito sa Biblia, si Jesus Christ po ang head sa iglesia at ang head sa babae ay yung lalaki. Ganun po. Ganun po kasi ang ranking ng tao. Yan, patuloy po tayo, mga kapatid, no? Patuloy po tayo. Sa 21 at sa 22 po, at lumapit naman ang tumanggap ng dalawang talento. At sinabi, Panginoon, binigyan mo ako ng dalawang talento, narito, ako'y nakinabang ng dalawa pang talento. The same thing ang nangyari sa una, yung nakatanggap po ng limang talento at kumita ng another 5 talents, at yung tumanggap po ng dalawang talento ay nakinabang ulit. Tumubo siya ng dalawang talento. The same thing. Kasi alam ng Panginoon eh, kung magkano ang ibigay sa'yo. Magkano, ano, o bakit, o kung ano pa man. Alam na ng Panginoon ang iyong kapasidad. Alam ng Panginoon ang ating capacity. Kaya nga po ako ngayon nagdadaldal eh. Kaya po ako nagsasalita sa inyong lahat ngayon.